Welcome back mga ka-SFT, Biyernes na po ulit. Matapos ng kanyang medical emergency, balik uli sa pagmumotor si President Duterte. At sabi ng FDA, bagamat may mga nagpositibo sa African swine fever, safe pa rin kumain ng processed meat. Live streaming first before airing on GMA News TV, I'm Atom Araulio. Stand with us, stand for truth. A few days after his medical emergency, President Duterte is getting active again. This time, isang ATV na raw ang kanyang sinakyan para iwas semplang. Pinost ni Senator Bongo sa kanyang Facebook account ang picture na yan ni President Duterte. After dinner daw kagabi, the President decided to go back to bahay ng pagbabago on an ATV. Parang exercise na rin daw ito ng Pangulo. Just last week, sumemplang sa motor ang Presidente nang mag-joyride siya sa loob ng PSG compound sa Malacanang. Ito raw ang dahilan ng kanyang severe back pains kaya napilitan siyang iksian ang kanyang biyahe sa Japan. After his checkup, sabi ni Senator Bongo, nagkaroon lang daw ng muscle spasms ang presidente. Isang linggo raw na magpapahinga ang Pangulo when he returns from the ASEAN Summit in Thailand. Hindi raw muna papangalanan ng Department of Agriculture ang mga brands ng processed meat na nag-positive sa ASF. Pero wag daw mag-alala dahil safe pa rin kainin ang mga ito. Manal Sugadol reports. Hatsilog, tosilog at longsilog. Ilan lang yan sa paboritong almusal ng mga Pinoy. Pero, sabi ng Bureau of Animal Industry, 3 processed meat products na sinuri nila ang nag-positive sa African swine fever. Shook tuloy ang magkaibigang Ryan at Aryan na mahilig sa processed meat. Napaisip ako, possible kayang mag-mutate yung virus, tas maano sa tao. Mahawa tayo, ganun. Na-worry ako kasi yung sister ko may business siya. So, yun, pwede kasi siyang maka-affect sa economic losses. Ayon sa Department of Agriculture, hindi muna nila papangalanan ang processed meat brands na nag-positive sa ASF dahil magsasagawa muna sila ng examination. Kaya lang po nung mahuli na ilagay po sa iisang sisidlan o lalagyanan. So from then on, there's a possibility, sabi ko nga po na nagkaroon ng cross-contamination. Mostly po ay homemade at mukhang isa lang po ang branded. Walang exact timeline na sinabi ang DA kung kailan may lalabas ang resulta. They will forward the test result to the Food and Drug Administration for proper action. But wait! Sabi naman ng Food and Drug Administration, hindi kailangang mangamba ang mga mahilig sa processed meat. At this time, ang FDA stand naman is that ASF has no threat to human health. So wala naman dapat ikatakot yung ating mga kababayan kahit nakakain na sila or nakakonsume sila ng mga produkto, wala tayong dapat ikatakot kasi hindi naman siya nagkakaroon ng sakit sa tao, itong virus na to. Sakit lamang ito ng mga hayop. Sa kabila niyan, ang Samahang Industriya ng Agrikultura ay nabahala na rin dahil 60,000 na mga baboy na raw ang apektado ng ASF at tuloy-tuloy ang pagkakalugi ng mga hog raisers. Tingin nila, may kapabayaan sa proseso ng pagpasok at paglabas ng mga agricultural products sa mga ports at borders, which is not compliant to the food safety law. Nangyayari ngayon, ang custom ang nauna yung collection before yung quarantine. Wala kasing nagbabantay na walang inspection. Hindi doon sinecheck kung hindi nila implement yan. It's time to file a case against those departments na hindi gumagawa ng trabaho. Patuloy naman ang monitoring ng gobyerno, hindi lang sa kalidad, pati na rin sa presyo ng karne. Nagpunta ang Department of Trade and Industry kasama ang National Meat Inspection Service sa Pritil Wet Market sa Maynila. Nadiskubreng sobra sa suggested retail price ang presyo ng baboy roon. Nasa 240 pesos per kilo ang benta nila, kahit 95 pesos lang ang farm gate price. Ang maximum price daw ay dapat 180 pesos per kilo. Bumaba na ito sa 200 pesos per kilo. Naglalaro naman sa 175 hanggang 190 pesos per kilo ang presyo ng manok. Nasa 112 pesos hanggang 115 pesos per kilo ang farm gate price nito. Hindi ko po malaman sa kasi mas sila ba may binabi sa kanila. Bisa wala rin. Kung walang makitang NMIC, it can be considered as hot meat at maaaring magdulot ng sakit sa tao. Sa ngayon, kailangan magdobling ingat sa kinakain at siguraduhin dumaan ito sa tamang procedure kung bibili sa palengke o supermarket. I am Manal Sugadol and I stand for truth. Naabiktima ka na ba ng clickbait? Hashtag think first before sharing anything on social media.
Shai Lagarde has the story. Claudine Barreto dead on the spot matapos pagbabarilin. Pangulong Duterte magbibigay ng 50,000 pesos sa bawat SSS member. Microwave ovens ipinagbawal ng Japan dahil delikado sa kalusugan. Before you click share, hep hep, think first. Baka hindi mo alam, fake news ang mga yan. Nakakita ko ng video sa Facebook na kiniklaim na meron ng first submarine yung Philippines and then manipulated pala yung video. Yung sa akin po yung sa class suspension. Kasi marami pong fake na page sa Facebook. Nagpo-post po sila na wala daw pong pasok, bukas, ganyan. Tapos yung nangyari, parang naperwisyo po yung mga ibang students kagaya ko na naniwala po talaga na walang pasok. Yung sa Amazon rainforest, marami po nag-share ng mga pictures na nasusunog na forest. Pero it turns out, hindi naman po pala yun yung Amazon. Nabiktima ka na rin ba nito? With all the media content we are being fed every day, it's become increasingly difficult to separate the truth from the fakes. Ito ngang si Aika, nagulat nang isang Facebook friend niya ang nag-share ng pic ni Pangulong Duterte na nagkakamay. Pero, Lolo ko to eh. it was shared almost 2,000 times in one Facebook post alone. Pinupuri ang umano'y simpleng buhay ng Pangulo. Ito yung photo namin ng lolo ko na pinost ko sa Facebook after kong i-share yung post na tinawag siyang President Duterte. Kaya naman, kasabay ng Global Media and Information Literacy Week ng UNESCO this October 24 to 31, Google News and its Philippine media partners launched the Think First campaign. Layo nitong ma-educate ang mga Pilipinong magsiyasat kung legit o hindi ba ang isang balita. Isusulong rin nila ang pagtuturo nito sa mga paaralan as part of the Media Information Literacy Curriculum in high school sa tulong ng Department of Education. Launching the Think First campaign. And actually just a couple of weeks ago, I even had a similar talk in the Senate. So even in the Senate, our stakeholders there were also interested on these digital tools that are available for news gathering. A lot of internet users, discerning internet users, thinking internet users, people who are already thinking, they are still spreading falsehoods. Hindi na raw maiiwasan ang paglaganap ng maling balita, lalo na kung sinasadya ito to go viral and influence people's opinions on crucial issues. To fight fake news. Pero ika nga ng millennials, GIYF, Google is your friend. Narito ang ilang tips mula sa speakers kung paano mag-fact check. Tip 1. Tingnan kung saan galing ang balita to check biases. Is it a legit and credible news outlet? A personal blog? The PR site of a political ally? Or an anti-government page? Tip 2. Look for 2 or more sides to the story. Balanse ba ang report? Sinikap bang kunin ang panig ng mga taong sangkot? Tip 3. Tandaan ang two-source rule. A real news story would link to a first-hand source or expert, plus at least one more credible source of evidence na magpapatunay rito. Discernment, but that's the whole point of think first, di ba? Kailangan nag-iisip ka sa internet and just be responsible users, whether it's in search, social media, and especially online shopping. To think first, hashtag think first, it means that you have to first care, right? Because you cannot think, you cannot be bothered to think kung wala ka namang pakialam sa kung ano ang totoo. So that's why we stand for truth. So next time you encounter a juicy piece of news, huwag basta-bastang i-share. Take a few minutes to think first and check your facts. So I'm Shai Lagarde. And I'm Joyce Spring. And we stand for truth. Nag-testify na sa korte ang ilang convicts kaugnay ng illegal drug case laban kay Senator Laila De Lima. MJ Geronimo reports. Laila De Lima! Palayain! Laila De Lima! Palayain! Bandang alauna ng hapon nung dumating dito sa Muntinlupa Regional Trial Court, Branch 256, si Senator Laila De Lima para sa pagdinig sa kanyang mga kaso na may kaugnayan sa illegal na droga. Sigaw nga ng kanyang mga supporters, pakawalan na ang senadora. Illegal drug trading ang sentro ng kaso laban kay Senator De Lima na inaresto noong 2017. Konektado umano ang senadora sa nangyaring pagpapaikot ng illegal na droga sa New Bilibid Prison when she was still the Secretary of the Department of Justice o DOJ. Ngayong araw, iniharap din sa korte ang ilan sa witnesses umano laban kay Senator De Lima.
Kabilang narito si Engelberto Durano na convicted sa mga kasong murder at illegal drugs. Ayon sa kanyang testimonya, June 2011 niya unang nakilala si Senator De Lima. Noong 2016, he claimed to have delivered 1.5 million pesos for Senator De Lima's campaign in exchange for business protection. Ang amount na ito galing daw sa shabu business ng kaibigan niyang si Jeffrey Diaz alias Jaguar. Kilalang kritiko ng war on drugs ni Pangulong Rodrigo Duterte si Senator Laila De Lima. Kaya paniwala ng kanyang supporters, ito ang dahilan kung bakit pinakulong ang senadora. Hoy, si Laila, matapang, lumaban. Hoy, si Laila, matapang, lumaban. Naniniwala po kami na inosente si Senator Laila. So, nandito po kami para sumuporta sa kanya dahil alam naman po namin na wala siyang kasalanan at puro pambibintan lang ang ginagawa sa kanya. Nagbigay naman ng update ang abogado ni Senator De Lima tungkol sa naging pagdinig ngayong araw. Nasuspend yung proceedings so para sa Senator De Lima is concerned. Kasi meron kaming hinihinging sabina regarding sa bank records ng in-identify na bank account ni Tirano. Essential yun sa cross-examination na rin. Pag nakuha namin yun, saka na kami makakapag-process namin. Ayon sa mga eksperto, mahaba pa ang proseso sa pagdinig ng kaso bago makarating sa desisyon ng korte. I'm MJ Geronimo and I stand for truth. They're morons! They're bullies! They're racists! Yan ang hashtag triggered reaction ng ilan sa ating opisyal kina Senators Patrick Leahy and Richard Durbin ng United States. Ano man nangyari dyan? It all started with Senator Durbin's tweet. Good to see the Senate Appropriations Committee pass my amendment with Senator Leahy today to prohibit entry to any Philippine government officials involved in the politically motivated imprisonment of Filipina Senator Leila De Lima in 2017. We must hashtag free Leila now. Sabi ng ilang Filipino senators like Tito Soto and Bongo, pakialamero raw itong sina Durbin at Leahy. Interference or panghihimasok daw ang travel ban sa sovereignty ng ating bansa. But hello! Any country has the right to deny entry or allow entry of any other foreigners into their territory. Hindi ba si Pangulong Duterte nagdi-deny ng entry sa UN investigations into his war on drugs? Remember when former Ombudswoman Conchita Carpio Morales was refused entry to Hong Kong? Ito ang sinabi ni Presidential Spokesperson Salvador Panelo. We cannot intrude into the immigration laws of any country in the same way that we expect that they cannot intrude into ours. So ano ba yung logic behind proposed travel ban laban sa ating opisyales? Sa Section 7022 ng Department of State Foreign Operations and Related Programs Appropriations Bill of 2020, isa sa mga concerns yung implementation of sanctions on foreign individuals for direct or indirect involvement in significant corruption or gross violations of human rights, pursuant to the Global Magnitsky Human Rights Accountability Act. Among the cases they're looking at ay yung kaso laban kay Senator De Lima, who has been detained since February 2017 dahil umano sa proliferation of illegal drugs sa Bilibid noon siya ay Justice Secretary. Sa ilalim kasi ng Global Magnitsky Human Rights Accountability Act, if you're an individual who seeks to expose illegal activity carried out by government officials in your respective country, at bigla kang kinulong or tinorture o pinatay for your efforts, pwede mag-impose ng sanctions laban sa perpetrator kung meron credible evidence against them. Remember, Senator De Lima was a staunch opponent of President Rodrigo Duterte's war on drugs before her arrest. Pero ayon kina Senator Soto at Go, yung judicial system ng Pilipinas ang dapat humusga kung totoo nga ba ang mga paratang kay De Lima. In fairness, in theory, may point sila. But there's one thing we need to know about the Magnitsky Act. It was named after Russian tax advisor Sergei Magnitsky, who investigated a $230 million fraud involving Russian tax officials. But unfortunately, namatay si Mr. Magnitsky after he was allegedly tortured in prison. This is a reminder that sometimes even those who should protect citizens commit crimes themselves. Sometimes even those who are supposed to give justice make mistakes. As U.S. Associate Justice Robert Jackson once said about the Supreme Court, we're not final because we are infallible, but we are infallible only because we are final.
bearded po. Kasi manly tignan. O hot po tignan. Clean cut. Kapag malinis ang lalaki, it's more like attractive. For me, walang beard. Parang spiky pag ginawakan mo. Actually, ako natatakot ako sa may beard. Binulong na sa amin ni Alfred ang totoong sikreto ng mga gwapings na nagpabihag din sa kanyang girlfriend. Siguro, na-attract din siya sa beard ko kasi dahil nga manly kang tignan, so feeling niya napaka-safe niya sa akin, parang ganun. Ayon sa kanya, regular ang pag-shampoo at paghuhugas ng balbas para ma-maintain ang kanyang beard. Ang aming host na si Atom Araulio, Narinig ko sa iba na meron silang nilalagay na parang pampalambot nung buhok, parang tsaka pang-moisturize ng balat. I should probably do that, but honestly, wala akong ginagawa kundi i-trim siya from time to time kapag masyado na siyang mahaba at mukha na akong ermitanyo. Yun lang. Signature, pag sinabing Atom Araulio, kasama talaga yung parang hindi mo siya ma-imagine na wala. Parang pag walang beard, walang Atom. Atom na walang beard. Bakit? Mas bata siya tignan. For me kasi, ang personality kasing sir ni Atom Araulio is more like masculine. So for me, mas okay sa kanya ang bearded. pero alam nyo ba na base sa pag-aaral ng Hirlanden Clinic sa Switzerland, may posibilidad daw na mas madumi ang mga balbas ng mga lalaki kaysa sa balahibo ng mga aso. Sa 18 na kalalakihan na kasama sa experiment, lahat sila ay may high amount of microbial counts. Ayon naman kay Dr. Jean, isang dermatologist, the study actually has not enough subjects, no? Even though it was done in 3 centers, there's not enough subjects. What if you've chosen yung mga lalaki na merong mga seborrheic dermatitis, folliculitis and all, definitely they will have more bacteria. And then probably they've chosen also mga dogs na has been taken care of na nag-groom. What if you put dogs naman that are stray dogs? Diba? So that would be give you probably a different result. may say din ang mga balbasarado tungkol dito. I think it depends on the way you groom it. Like for myself, I wash it. I groom it properly. If you anything, maski naman yung buhok natin, if you're not properly, if you do not have a proper hygiene, then it's also dirty. Siguro may mga ganung study, pero depende rin siguro sa pag-take care ng mga tao yan. So, malinis ka naman or meron ka namang, meron ka namang hygiene sa katawan mo. Personal choice naman daw natin kung gusto nating magpahaba ng mga balbas. Pero ang importante, huwag daw dapat kalimutan ng proper hygiene para manatiling well-groomed ang ating mga beard. I am Bea Docyogen and I stand for truth. It's another win for the Marcoses matapos ibasura ng Sandigan Bayan ang isa pang kaso ng ill-gotten wealth laban sa kanila. Kaugnay yan ng forfeiture ng tinatayang 267 million pesos alleged ill-gotten wealth of the Marcoses through spouses Fe and Ignacio Jimenez. Binasura ang civil case due to insufficient evidence. Ayon sa kaso, nagsilbi raw dummies ang mag-asawang Jimenez para maitransfer ang pondo ng gobyerno sa iba't ibang accounts abroad. Pero hindi raw nakapag-submit ang prosecution ng original copies ng documentary evidence kaya na-dismiss ang kaso. Nito lang Agosto, the Sandigan Bayan also junked a 102 billion pesos forfeiture case against the Marcoses and their alleged cronies. Alright, relax na tayo mga ka-SFT. Thanks for joining us this week and we'll see you again on Monday. Stand with us, stand for truth.